Hey, what's up? W's on chat, bro. W's on stream. Spam W. Oh my God! 100 million subscribers. 455. Oh my God! 150,000 likes. Thank you, fans. 150,000 naman yan. Pwede mo convert yan. Ano gusto ko sa pag Convert mo na yan. live namin. Parang ngayon lang ba tayo nag-live sa YouTube? First time ba siya? Tama to. We have two... Paano kung malalaman? Uy, gulo na po. 2017. 2,070 viewers? Viewers, right? Ako na siguro yan. Currently we have 2,659 viewers and 705 likes. Thank you so much everyone. Daming comment oh. Yan ang comment na hindi nababasa eh. Hello viewers. Tatapatan natin yung live yan. Si iShow Speed. Ni Speed. Kailangan ma-meet ko si iShow Speed. Tatapatan natin ano ni Speed. OMJ Ken. OMJ Pablo. Saan daw si Jel sa kasista? Si Stel tsaka si Ja. Si Stel tsaka si Ja. Bakit ang inyo, rinig na rinig kayo, no? Mas malapit kayo dun sa ano. Ay, naman. Paano tanggalin? Nyo, no? Hello everyone. Hello, what's up? Kamusta? So, hello viewers. Medyo madami-dami na rin. Okay na siguro yan. Nakadalawang minuto na tayo. Yep. 3,400 subscribers. Oh. Dati, kutsa. Ay. Dati, ilan yung viewers namin? 79. Saya-saya na. Ngayon meron na kaming 3,085. And 1,252 likes. That's really great. So, everyone, gusto lang naming samahan kayo para salubungin ang release ng music video ng Kalakal. Kaya nandito tayo ngayon. Kumusta naman kayo? Yeah, gusto namin malaman ka mo yung ano, yung Bigay na to. hulaan nyo kung ano yung meron sa MV, siguro yung mga ganong bagay. Ano meron sa MV? Expectation nila kung nakita lang yung teaser, kumbaga. Yeah. Kung siyempre napanood nila yung teaser, grabe ka naman. Parang yun na yung teaser. Paano nila yan? Watching, ano to? Ask ko po kailan kayo pupunta sa Sorsogon. Oy, music video, pinag-uusapan. Hindi, pero excited na rin kami sa music video kasi medyo kakaiba rin yung ginawa namin dito. Meron kaming pakulo dito na ginawa na first time lang din. Kumulo-kulo ko talaga. Nagpamain pa si Sir Glock? Legit? Ano talaga? Legit? Nagmamain pa siya pero sa sobrang bilis, di mo nakita, par. Legit ba? Kamusta naman yung men pa ni Sir Glock? Tao po ba kayo? Si Raul. Kayo na. Lumalabas na nga behind this. Bakit nauna yung BTS kaysa sa MP? Bakit nga ba nauna yung BTS kaysa sa MP? Ang tawag doon, reverse promotion. Reverse promotion na tawag doon. Kakaiba yun na. Di ba? Na-curious ka kung bakit nauna. Hindi effective. Sabi nila, same daw sa song. Nauna ang performance bago ang release. Wala kaya. Di ba? Galing. Maganda pa yung MB. Bah! Maganda, siyempre. Kasi meron kaming ano dun eh. Meron kaming pa-3D na... Ayun! Yun yung... 3D, no? Ayun yung favorite part ko rin doon. Ang tagal ko nakatayo doon eh. Nakakatulog na ako. Grabe yan eh.
ganun yung kamay mo the whole time. Kung So- natapos to. So may 3D, ano bang na-expect niyo pag may 3D? Expected. Ay, Si Jobs yung kalalabasan. may Yung mukha animation. ng Jobs yung nakatuloy. May animation. Hindi ko mabasa yung mga tanong. Gawa sa na activity. SB19 London when? Lapit na mo. Sabi niyo sa music video. Ano ba sasabi niyo sa music video? So doon kasi sa Kalakal, nagbebenta kami ng mga kanya-kanya naming mga produkto. So syempre, ang makikita niyo sa MB, nagbebenta kami doon ng kanya-kanyang produkto, di ba? Ano ba yan? Experience sa vision. Okay, pura par. Ito nga naman, wala. Bale, yung syempre experience namin ng music video, alam niyo, ano to isang karangalan for us kasi syempre kasama namin si Circle Lock. So, bibihira kasi kayo mag-shoot ng meron kaming ganung klaseng collaboration. And alam naman natin, lahat naman kayo, imposible na parang wala nakakilala kay Master Glock, di ba? Master Glock. Master Glock sa lahat dito. Kahit Glock 9 din, ikasyam na. Ikasyam na. Tapos, yun nga, parang sobrang nag-enjoy kami. Although medyo mahaba siya, 1 whole day siya. Kasi syempre, bali, 6 kaming sinushoot noon. Hindi yung katulad dati na 5 lang. Mas sumaba ngayon. Pero lahat siya enjoy. And syempre yung pini-feature namin yung kung ano yung kinakalakal namin. Ano nga ba ang kalakal, di ba? Ano yung kalakal? Pero kasi dati, may term nun yun, dati sa Civic at Kultura. Yung mga kalakal, yung parang mga merchant, di ba, nagpapalitan ng kalakal. Pero parang yung kabataan ko, iba yung term natin sa kalakal. Yung kalakal natin, yung parang mga scrap, mga binibenta, mga tanso, mga ganyan, mga bote, nangangalakal ka. Pero dito sa music video na yung kalakal, yun yung parang original na produkto namin na binibenta. So ayun, syempre para sa mga nagtataka, bakit nga ba kalakal? Bakit nga ba kalakal? Ayun, kung kalakal kayo, ano kayo? Kung kalakal kayo, ikaw, kung kalakal ka, ano ka? Ano ba ako? Kung kalakal ako, ano? Ako, kung kalakal ako, ano ako, kalokohan ako. Ako dati tanso. Bakit tanso? Wala lang kasi ang mahal ng tanso eh. Yung mga nasa electric fan, no? Oo, yung alam mo. Tapos dati kasi, nangungulikta talaga ako ng tanso. Kasi alam mo yung touching na Captain America, yung babalutan ko ng tanso. Para pag tumatalsik sila, naging slide lang sila sa bato. So, nangungulikta talaga ako ng O tanso. ikaw, kung kalakal ka, ano ka? Laro ba yun? Laro. Touching, di wala pre. Meron parang yung mga rubber. Rubber ba siya? Rubber siya na may figure. Wala si Captain America na flat lang. Tapos yung mga kamay nun, lalagyan mo ng mga nuts. Yung mga nuts, mga para pag binato mo siya, mabigat siya, tapos hindi siya tatalbog, tapos kakaskas lang siya. Para sa maulin, pero mga action figure, hindi action figure, mga, alam niyo yan. Hindi ko nalaro yan. Sino Pero kaya? kung kalakal Search siguro mo nga. Kung kalakal ka, ano ka? Pa? Siguro pagkain. Pagkain ka, bar? Kalakal? Pwede naman, sige. Kumbaga yun yung pinaka-basic need eh. Oo, tama. Pinaka-basic need eh. Wala ka na, hindi ka na magkakamali doon. Tama naman. Lahat tayo kumakain. Yan. O, di ba? Yung pinakamalaki. Ikaw kumakain ka, di ba? O. Si Jobs, syempre naman. Yes. Ikaw ba, kumakain ka rin? Sumaya ba si Sir Glock? Grabe siya doon sa music video. Ay, Oo, siya. grabe. Hindi Hindi natin in-expect. Hindi namin expect yun. Grabe. Sabi ko nga, kasi diba, Kailangan lang mapanood yun. sabi namin Sir Glock, pwede mo ba? Kasi nagpa-backflip dati si Aris eh. B-boy daw siya sabi. So, pinag-backflip namin dun, no? Sabi, ay, kaya-kaya mo pala eh. Kaya pa, no? Kaya, Grabe ka eh. Nagaan niya nga pa tignan dun eh. Kaya panoorin niyo ang kalakal, baka magulat kayo. Nag-handstand pa nga eh. Pero yung talaga, yung parang habang nag-rap siya, tapos Habang nag-flare, nag-flare. Hindi, alam tawag doon, yung parang Carlos Yulo na tumbling. Habang nag-ano, kami na pala ng iba pag mga gano'n. Tapos, alam mo na, yung may mutang sa Ering doon. Lumuta. Ano pa, no? Salto ba yun? Freeze pa, no? Nag-freeze sa ibabaw. Tapos nag-stop yung time. Eh, yung magandang, dun eh.
nangyari. Yun talaga yung mga unexpected na i-expect nyo talaga dapat. Ano pa mga tanong? Honesto ka pala, pre. Ano daw? Ano daw? Honesto ka daw, honesto. Honesto. Ito, pre, suot mo kasi yung ano ko. Kalakal. Oo, How do you tingin ko explain kalakal to your... Ay, nawala na. Pre. How do you explain kalakal to Sino yan? Sino yung nakagaya? international- Sino yung nakagaya? How do you explain kalakal to your international fans daw, sabi? Paano? In English. I think we would, I think there's no ano, parang exact term to explain it. Kalakal? I think it feels like, Kalakal, ano ba? treasure Check mo nga. For me, treasure yun eh. Treasure. Hindi rin treasure eh. In the, It's parang something that... Commodity. commodity. O, ang kalakal daw sa, Goods, sa yeah. Filipino ay commodity goods. Goods tayo. Goods nga. Goods. Oh. Merchandise, yeah, merchandise. So, technically, anything you try to sell, commodity, yun. Pero ano rin siya. Yun nga, parang goods pa rin. Kahit So kung goods pa rin, Bar. kung Goods na goods pa painter rin. ka, yung commodity mo yung Ikaw, goods painting ka mo. ba? Tama ba? Okay. Okay. Favorite. Napakagaling talaga natin mag-gusto mga Okay. ganito eh. Ito talaga yung parang specialty natin. Yung mga ganitong usapan, tsaka May dance break ba dito? Siyempre. Easy. Oo. Bakit, paano nyo nabuo yung idea ng MV? Yeah. Well, ito kasi, syempre pinagtulungan ng pag-isipan to. Parang inisip namin kung ano yung mga, parang, kasi during the process of the song, di ba, yung ginagawa pa lang natin. Yung parang iniisip na natin, ano ba yung magandang isulat? At ganun din siguro nag-come up sa music video. Ano ba yung gusto nyo ipakita na kalakal nyo? Ano ba yung kinakalakal talaga ng SP? So yun nga, parang pinakita namin doon yung namin, yung mga sarili-sarili namin branding, sarili-sarili namin identity, at ano yung pwedeng ikalakal namin bukod sa nakikita lang ng mga tao. Diba? Kinakalakal. Kasi yung pag-ulit Saan naghahanap? No. Congrats sa kalakal. Ano daw yung kwan? Actually, hindi ko rin alam yung kwan eh. Kasi Ang yung kwan kwan, parang sa mga matatanda. Parang something you can... Yung kwan ba? O, yung parang ganun diba? Parang, sa term ngayon, sa mga kabataan ngayon, parang, ano nga ulit yun, yung ano? Yung kwan. Parang, Oo nga, ba't ano nga yung kwan? Kasi yung mga matatanda gumagamit ng kwan eh. Kwan. Si Justin kasi matanda na talaga eh. Nakalik ka na ba ng kwan? ano yung kiram ng kwan? Ano nga ba yung kwan? Sige nga, search nyo nga, ano yung kwan? Kwan sa Pilipino. 5. Sa Bisaya yan, kuan eh. Ganun ba yun? Kwan? Sa Bisaya. Hindi ba siya parang Espanyol? Kwan. Kwando. Ano yung kwan? Kuan. Meaning, I'm trying to understand more Cebuano. Cebuano. Is there a literal clause in Kuan is a type of filler word used when the speaker is trying to think of what to call something. Something you can describe na parang gano'n. Ano nga? Eh, parang ano? Anon? Ganon? Parang ano? Ano ka parang, Ayun, yun. Hindi rin siya yun. Pero similar to like, yung kwan, Ay, oo nga. siguro. Kuan, eh. Kuan is Kuan always could mean like, answer your question. Parang kwan Like, ba? For example. Yeah. Kuan. Ha? It's It's like, an all-rounder word. Paano nangyari? Parang yung kalakal, very kuan. No? oh, Very kwan yun pala eh. ako din. Alam mo yung kwan? Ano ba yung kwan? Kalakal, sobrang kuan din. Kwan. Sobrang kuan na, sobrang talaga ito. Ha? Hindi ako mag-gets. Ano sabi mo?
Sana, ano? Proper, ano? Opo, ano ba, anit mo? Okay pa Ba't may ba? anit? Ba't may anit? Okay pa naman. Ano meron sa kadena? Ano meron ka sa kadena, Josh? Nabasa ko, ano meron sa kadena? O, sagutin mo na ngayon, yan ang tanong talaga nila. Ano mangyayari pag naputol yung kadena nila? Pag naputol yung kadena, baka wala yung aso. Oo. Yari Pag na. nakawala yung aso, patay kayong lahat. Hindi, wala putol yung kadena. Pero totoo naman, di ba? Parang yun yung good mong sabihin doon. Oo. Kaya, pag nakawala ka pa, GG ka na. Paano na pag naputol pa itong kadena, Hindi na basta-basta yan. iiyak na lahat. Ano nga rin yung lyrics mo, Josh? Ano nga ulit? Yung sa'yo mo, ano? Kantay mo nga. Alam mo, gusto ko lang linawin sa mga tao. Yung lyrics ko, it doesn't mean na ano siya, negative, ano siya, parang, ano yung Negative. connotation, ganun na ba yung ano doon? Parang hindi siya for the people na iniisip nila. Wordplay siya eh. Kung ikaw listener, dapat ma-digest mo siya na maayos. Kasi yung iba masyadong nagagalit ka agad or Natatamaan. natamaan. It means, O, sige nga. So, ano ba yung sinutukoy mo na, natatamaan sila? Anong linya? hindi kasi, di ba, parang talaga inaano mo ako, pinapakabang ako nito nga ito. Sige, gusto mo, mabash tayo ngayon dito. Dali, Totoo naman. Hindi naman. Ako, pagka nasa XB ako, syempre nagpapakabait ako pa. Pero kung gusto mo talaga, then, alam niyo kasi, hindi po ako marunong sa mga ganyan. Basta po ako, lagi po ako every night. Lagi lang po ako nag-pray. Pinapanalangin ko po na safe po ang lahat at lagi tayo masaya. Diba? Tama. Wala namang. Ano naman, yung kasiyahan. Wala namang shady. Nagdadala ka naman ng kasiyahan. Wala namang shady ka nangyari. Hindi, wala. Pero seryoso ako, walang gano'n. Walang ano. Gumagawa lang ng Minsan, hawig. minsan may reel ako mambuisit, pero hindi ko, O yung kasi putulin yung kadena. hindi siya Yung intended kadena for talaga. anyone. I think it's for the entire industry. Yun yung ibig sabihin. Hindi siya to any groups or anyone. Ano ba daw ang impression niya doon sa Kalakal? Ako nalupitan ako doon. As in, parang yung Kalakal yung tinatulak. Kalakar. Yung laman nun yung iba't iba nating mga produkto. So, ako nagustuhan ko siya. Nagulat ako kasi sabi ko, though nakita naman namin siya sa picture, hindi ko akalain na maging gano'n yung itsura niya in person na parang very, talagang naging live action yung pinaka Kalakart na Sobra. part. So, yan, galing. Kaya parang nung nandyan na siya sa harap natin, ang galing lang ng lahat ng tumulong sa atin, yung PD, yung mga, syempre yung mga, yung set designer, tsaka yung mga graffiti artist na doon. Ang galing ng pagkaka-execute. Pero yun nga, bakit nyo napili yung store nyo? Hindi, may ikukundi pa ako sa Kalakart. Sige, kwento mo, sige. Hindi gusto ko lang sabihin yung kasi di ba may ganyan-kanya tayong produkto. Pero may produkto din si Sir Glock9. Tapos, ngayon ko lang na-encounter yung mga merch niya na may shirt sila, pati yung asintada, meron silang shirt. May payong Tapos meron ata. payong, tapos meron speaker, yung speaker na maliit. Kaya doon ako natuwa. So sabi ko, meron pa talagang kanya-kanyang Kalakal. Kaya nga, Sir Glock9. lupit eh. Tapos nakita ko yun. Angas. Relax. Kwento ko na yun. So, ayun nga. So, di ba, parang sabi nga nila, bakit daw natin napili yung store natin? Kuwari, Cristel, Bigasan. Lasa. Yung sa'yo, ano yung sa'yo? Sa akin, pet store. Pet store. Kasi yung bahay ko parang pet store. Napakadami kong pusa. Cat pound na pala. At na talaga. Ikaw, ano Sa mga damit yun eh. Damit, syempre, superior son yan. No? Ikaw, ano ba sa'yo? Ganun din hindi, meron akong Computer. Computer. Arcade, parang arcade. Yes. May arcade ako. Siyempre, parang angkop pa rin sa personality Yes. tsaka sa mga hilig namin. Kasi mahirap naman mag-impromptu pa doon na hindi naman authentic yung pinapakita. Authentic lang, di ba? Real. Realness. Ano pa? Bakit ganun matulog si Ken? Anong matulog?
Hindi ko nga alam eh. Ano yun? God, yan matulog. Ay, nakaganon ka kasi ng pre. Yung nakaano yung Ano yung sabihin nun? nakalaglag yung mundo. Nakaganon ko. Kaya ginising ka na nung time na yun. Ayun, papakita ko. Ito, angas. The Bluetooth device is connected successfully. Speaker, oh. The Bluetooth device Wala lang, is parang ano to eh. connected successfully. Parang bagay din talaga sa personality ni Sir Glock, no? May speaker ka. Angas din. Kilala mo si Mac, yung sa TikTok, yung nag-freestyle na may dala Ah, sa hindi, Ano Hari ba? Mac, ayun. Hari Mac, oh. Parang may dala siya lagi speaker. So, yun din yung na-imagine ko, Sir Glock, na parang may dala siguro siyang speaker kasi gusto niya mag-rap kung saan-saan. Magandang idea nga yan. Freestyle. Glock 9. Ganda rin, no? Malakas din to eh. Bakit ka nagpagupit, Pablo, sa mismong MB? Ha? Bakit nga ba ako nagpagupit? Sa totoo lang, hindi ko rin alam na parang, kasi pag inaato ako, yung parang puyat, parang tinatopak ako. So, bila ako na lang naiisip ba magbago-bago ng kung ano. Ayun lang, ayun yung dahilan. Josh, kumusta naman yung pag-angkas mo sa bike media? Okay. Kung ba sila pagkatapos, di lang sinabi. Okay. Nato ba kayo? Binangga na dyan. Hindi oh. Hindi yata marunong mag-bike si Jay. Marunong nga. Marunong nga rin pala. Hindi ba? Ay, Motor yata. Hindi. Ano nga yung bike nga. Pero yun nga, ayun, masaya naman umangkas kay Jack. 10 out of 10. Meron tayong 8K subscribers. HK subscribers, yo! Show speed, sali ka dito. Dito ka. Dito ka, sali ka sa live namin. Ay, show Showdown tayo dito. Sabi mo kaya show speed ngayon nandito sa Pilipinas. Oh, speaking of umaangkas, si iShow Speed, nakaangkas din siya kanina. Nakaangkas siya. Kanina. Oh, binabagay niya yung Filipino flag. Hindi kasi para sa mga hindi nakakilala kay Show Speed, pinapanood kasi namin siya na streamer. Ako din matagal na ito mga to, syempre naglalaro kami and syempre siya mga trip niya minsan kakaiba. Yung iba hindi nagigets yung humor niya pero minsan happy vibes lang. Yun. Pero siguro sa atin, gets natin yung mga Oo. humor. Saan na? Hindi naman talaga lahat ng tao magigets din yun. For example, tayo. Yung humor din naman natin, hindi naman Totoo. talaga nagigets ng ibang Totoo. tao. Pero, Para sa atin, masaya tayo sa hobby ko rin yun minsan eh. Parang pag nag-tiktok ka, kahit sinong tao lang na hindi mo kakilala, manonood ka ng live nila bigla. That's wala lang. Wala lang. Pag malupit or nakakatawa, tambay ka talaga. Dapat maano natin si iShow Speed tsaka si Malupito, pre. Yun talaga, gulo nun. Ay, Pablo, Ken, palit na pwes. Ano daw? Kasi daw, nandito yung dilaw na buhok mo. Dapat, Oo nga, no? Hindi dapat baliktaran. Huwag natin pagbigyan. Huwag natin ba? Kala nyo, ha? What if naka-shades kayo? Tingnan natin kung ano yan. Oh. Ay, hindi ko yung feeling magana. na shades sila. Ay, hindi ko magana. Anong hindi nyo ikakalakan? Anong hindi nyo ikakalakan? Mas pinili ko kayo kay Speed. Mas pinili ko. Adi, wow. Ken, how was it? Ano? JO1? Ayun, tinanong ka. Oh. I was meeting members of J1. Dude, pupogi. Talaga, Ay. mga pogi. Tapos, mga mababait din. I mean, polite. I mean, culture talaga siguro ng Japan. Sobrang polite nila. Yeah. tagal mo rin dun eh, no? Tagal dun. Vinnie Callen. Uy! Vinnie Vinnie Callen, napanood niyo na ba yung sayo ni Josh Callen? Girl na girl! Cherry on top. Kalakal merch. Meron po ba? Meron ba tayong merch? Gusto nyo ba? Kasi nandun na yung mga merch namin mismo, yun na yung merch. Dainis. Vinnie Callen. Wala na. Benny, Kung ano Colin. meron, safety first. Ang comfort naman dyan, di ako nanalo sa McDo fan. O, yun na. So, ay, nagbabasa na. Sana may R&B ballad next song na parang I Want You Please. Huwag natin pagbigyan. Huwag natin bigyan yung mga ganyan. Ito sa mga ugali natin. Ken,
Ay, nalabahin Joke mo. lang. Siyempre, antayin nyo lang talaga. Camarines Norte 18 years. Kasi, siyempre, gusto din naman namin talaga ng kakaibang mga nire-release namin ng mga kanta. So, yeah. Abangan nyo lang. Man. You might not like it, and you might like it. Ganun lang yun. Call din sana. Coachella concert ba next week? Pagbigyan lang sana talaga tayo, no? 20 minutos. Pagbigyan nyo lang talaga kami yung Coachella talaga. O pre, may tanong pa doon. Bakit nagkaroon ng karaoke session ng MB Shoot? Sige. Eto. Minsan kasi si Mama Mac, nagdala-dala talaga siya ng mga speaker, tsaka meron siyang microphone, binili niya talaga. Para, kumbaga, pag break time namin, ganun, nagka-karaoke kami. Ang saya nga eh. Ang saya. Lumalabas yung pagkasinger ng lahat ng team. Kasi isa pa doon, parang naging culture na rin siya ng Pinoy eh, no? Parang kahit walang saan, magawa, no? walang magawa, talagang video, kahit anong celebration. So, naiwan, nakakatuwa eh. Kahit hindi ko yung may hawak ng mic, mapapakanta ka talaga eh. Lalo na pag yung pinili na, alam mo yun, di ba usually kapag nagpupunta tayo sa karaoke, may mga kanta tayo gusto kantahin. Tapos pag pinili yun ng isang na tropa mo, lahat talaga kakanta. Tapos minsan syempre, parang minsan kasi sa sobrang dami mo gusto kantahin, nakakalimutan mo yung mga kanta gano'n. Tapos pag lumabas siya, uy, gusto ko yung kanta na yun, makikita na lahat ng tao. Mismo. Malabas yung mga talento. Oo nga, magkano nga yung mga ganun? Yung parang portable karaoke. Depende, may sa quality. Pero may mga mura sa lang. libro. Maganda yung may EQ pa, yung may EQ, tapos yung may auto-tune pre. May auto-tune. Mga 4K? Dalawang mic yun, di ba? dalawang mic din yun. Pang-do-it na. Ano lang, alam mo yun, kantaan pa lang talaga. Yung tipong may mahawakang mic. 25K? Ang mahal naman. 25, grabe. Yung kay Mama Mac, mura lang. Sold out naman lahat ng kalakal nyo out. Kailan will stop? Will stop? Papa-comfort daw siya. Jobs! It's time para mag-comfort ka na, Jobs. Jokin. Ken, kamusta na? Kamusta niya yung lights? Ayos naman siya. Hindi ko kaya nasira yun. Ay! Sabi SB19 photocard from Outdoor Sinipa Shop. ni Ken eh. Nasa stores na ba yun? Pag sinipa mo pa, sabi mo gano'n, no? Kala ko speaker. Sabi SB19 photocard from Outdoor Shop. Kita, di ba wala pa? Hindi, kinoment lang nila. Wala. Bakit sila nag-comment? Sige, huwag natin mag-usapan yun. Watching habang nasa jeep. Pinaka-favorite line nyo daw, maliban sa line nyo. Oh. Pinaka-favorite line. Yun nga, ano ba kaya kung pag naputol na Ako, yun din talaga. Hindi talaga, sobrang catchy. Isipin mo, paano ba? Kaya pag naputol to, kadenas. Nabuga pa lang. Tsaka yung meron isang linya dun yung Yung parang... sa akin naman, nakaligrap. Nakaligrap. Ano ba yung linya mo, Diyos? Nakaligrap. Kantay mo nga yung line mo. Nakaligrap. Dito na, sinara, pero di mo ba? Isa niya, gusto ko. Yan, gusto ko yung linya niya. Tayo na naman tayo dyan. Kaya, favorite ako ng mga takupa natin sa... Ako na naman ang mapupulot yan. Europe tour next. Someone told me that you're going to Calbayo. Tama ba? Goodbye, Samar, for Charlie Day. Is it true? Hindi ko naman Yung mga ganyan tanungan. alam. Hindi naman. Hindi na ako alam yan. Magugulat na lang kayo, nandiyan lang. Nagugulat na lang kayo, mamaya bukas na pala. So, meron photocards. Wala. Hindi nga namin alam kung meron. Happy 10 million views. 10 million viewers? Oo nga, no? Ba't 10 million views? grabe. Ay, grabe! We have 10 million viewers right now, bro! Sabi Really? rock genre next era. Yeah, Hindi pa yeah. tayo nakakaya naman. Basta abangan nyo na lang. Abangan nyo na lang. No comment na kami dyan. Like, ano, no? Pinaka-favorite siya niya yung pagtatag nyo ay naka-Rappler, ha? Hindi ko siya naka- Tour naman kayo sa UK. Di ba ako nakapunta Tour sa pa UK? kayo sa UK. Ako din. Ganda rin dyan. Amsterdam. Australia. Ano gulado? May mixed animation ng MV. Oo, meron nga. Best advice from Sir Glock. Uy, oo nga, nung nakasama natin siya, ang dami niya rin kwento sa atin eh.
Ano ba best advice ako? Siguro yung tumatak sa akin yung sinabi niya. Minsan kasi, di ba, parang yung Paano kaya ako mag-rock? hindi, yung parang yung parang yung sa paggawa ng kanta, yung passion, yung minsan naging komplikado pag nagiging marami Maraming iniisip. Paano, may business na, may na, dapat mas maganda daw yung tipo na parang yung mas passion mo yung Nagugutan ng motivation. pinagigitiing mo ba yung tawag sa ganun term. Pero kasi yun yung nagda-drive sa'yo. Hindi yung mga noise na meron sa paligid kasi kumukomplikado yung mga bagay-bagay. Ito, ano. Kaya saludo talaga kay Master Block. Pero kasi siyempre, iba-iba rin yung nagbibigay ng motivasyon ng tao eh. Ito. Iba-iba rin talaga. Hindi siya magkakapareho lang. Pero nung nag-i-start daw siya, nakwento niya na parang wala na siya pakialam sa pera-pera. Gusto niya lang Mag-rap. Mag-rap talaga. talaga ma-perform yung mga kanta niya. Tapos, yun. Tapos bigla na lang siya Naputol. Bigla na lang siya nag-breakdance. Oo, ayan, naputol na yung kadena. Ayun. Ano ba sila? So, ano ba mo, hindi inaalala ko kasi ang daming kinatulig sa Glock sa amin. Ang dami niya kwento, hindi ko maalala kung ano yung tumatak sa akin. Meron pala siyang tumatak na sinabi sa akin, bumili ka na ng motor. Wow! Hindi, Kasi grabe siya ng motor. Mahilig din Dami. magmotor si Sir Glock eh. Tapos, niyaya niya kami yung Drive. truck. Yung truck, yung parang race truck talaga. Ako nga rin na minsan nade-demonyo akong bumili ng ganyan. Kaso, Siyempre, may Mahal eh. hindi lang sa mahal din, pero Delikado. isa Safety first. Delikado. Minsan kasi hindi mo alam eh, pag nasa two wheels ka, baka biglang maging kasalanan. maputol yung kadena. Naputol yung kadena. Naputol yung kadena. Oo, gagstugs. Ano yun? Pag naputol yung kadena, yari ka. Dire-diretso na yung takbo mo na. Oh, wala na. Hindi ka na makakauwi. See you next life. Bawi na lang. Hindi, pero nakakatuwa nga kasi gusto ko lang din ikwento kasi syempre ako, nagmumotor ako. Si Sir Glock kasi, meron kasi ibang mga tao, parang tinetest nila yung mga top speed sa real road. Gets ko naman na syempre gusto mong matest yung motor mo. Pero kasi ang downside doon, hindi lang ikaw yung pwedeng ma-accident. Totoo. Kapag nagkaroon ka ng kung pag ginawa mo yung mga ganung bagay. So, ina-encourage yung ibang tao na kung gusto talaga matry yung magmabilis, ganyan, sa racetrack na lang, para legal, di ba? Hindi mo na wala ka lang kailangan. Safe pa doon. Oh, kung sumemplang ka, ikaw lang, wala ka na masasagi ng ibang tao. Kasi yun yung hindi siguro nare-legalize agad ng ibang tao. Kasi, syempre, nakaka-excite nga naman pag mabilis ka na, nakaka-hype. For sure, kahit sa kotse, ganun eh. Oh, meron din ako doon ganun yung parang yung adrenaline junkie ba yung tawag sa ganun? Parang adrenaline junkie. Basta something like that gives you adrenaline, na-excite ka, at saka minsan nakaka-addict siya eh. Parang gano'n. Yung pag minsan nagpapatakbo rin ako ng, kuwari may mga barumbado sa, minsan gusto mong bilisan eh. Bumbahin mo eh. Mahirap na. Pag-iputo lang ka din. Pero natutuwa ko sa linya kasi parang pwede mo siya magamit kahit saan eh. Wala lang, nasisingit ko siya. Kanina. Delikado. Malupit naman talaga. Yun ang Kalakal. Ano pa ba mga ginawa natin sa Kalakal? Siyempre kasama namin yung Wii sa Kalakal. Hindi ba pwede sabihin yun? W3. Pwede naman, syempre, papapanood na W. lang. Pagalitan ako eh. Maangas na W3. May gumawa na ba sa inyo ng Kalakal Dance Challenge? Sila na. Oo nga, gawin nyo guys. Tsaka yung meron tayo, verse, yung open verse, di ba? Marami gumagawa. Talaga? Hindi ko alam eh. Meron pala tayo doon. Open verse? Sabi ko yung open verse ng Kalakal. Oh, yeah. Meron mga gumagawa ka. Mga malulupit Pero na yun yung mga ibang kong mga kaibigan sa ito. Ko nila. Tsaka ang angas ng mga flow nila. Parang talaga na puso. Mahirap. Ano yan? Isa pa? Meron na. Favorites yung Happy Birthday, Josh. Papakain kita. Pagpatuloy ko tayo yung kanina pa. Yan yung pinakamagandang komento. Walang ganun.
Napasaya ba si Sir Clark? Alam niyo, abangan niyo na lang talaga, mabibighani talaga. Kaya nga. Mabibigla malapit na kayo. oras eh. Para ka Sir Clark, para naputol yung kadera talaga. As in, legit. Okay lang ba, sister? Congratulations from Washington, Greetings D.C. from Washington. Thank you, Washington, D.C. Hindi Sabi, literal kasi naulo ka talaga. collab with 21. 21, si Sarah. Collab Sarah. dito mo, ano mo? Sino si Sarah, friend? Uy, Yun yung Sarah. sana. Magka-comeback 21. Ay, alam niyo, may gusto kong panoorin Yung ano. na concert. Yung kay Oliver Rodrigo at kay Chapel Roan. Oo nga eh. Si Chapel Roan yung gusto ko din. Tapos yung ticket 1.5 lang. Next merge yung kadena. Ayun naman yung mga style ng Chapel Roan. Ganyan. Kaya, hindi ko alam si Chapel Roan. Ayun ang mga blue, Ano siya? witch. Basta, pakinggan mo. Ako nga pala, di nyo napansin yung kilay ko, no? Blue yan, no? Violet yata yan. Anis. Panis kayo dyan, no? Kilay ko, blue yan. Oo, ano. Ah? Yan ang newest kalakal. Oo. Bakit? Blue yan, par. Blue yan. Kaya niyo ba yun? Akala nyo, hindi blue yan. Akala Paano nyo, daw maging magbilis mag-rap? Pero Maging sa inyo. mabilis. Paano maging mabilis mo? Maging mabilis mag-rap. No such thing as... Ako hindi ako mabilis mag-rap. Ano yan eh? Pero kaya ko mabilis mag-rap. Parang ano, style din siya, no? Pag, yun. Hindi naman... Lalo na ngayon sa modern, hindi na siya... Di siya bilis Pero eh. hindi na siguro yung... Sa substance, sa Grabe. substance talaga. Sobrang Ano? bilis eh. Pero Bakit, syempre, ano? Bakit hindi rap yung part mo, Pins? Ba? Ano ba? Kanya-kanya trip yan. Rap pa rin naman yun, parang parang melodic Pakanta, rap. melodic rap. Madami kasing klase ng ano. Tama. Gusto kasi nila rap, kare. Pag mabilis. Mabilis. pag rap naman, it doesn't mean na mabilis ka agad. Pero yun nga, kung mabilis pag rap, practice lang. Kasi may mga ano yun, may mga double time, may triple time pa nga eh. Kanya-kanyang ano eh, estilo eh. Kasi Sa akin, one time lang eh. hindi mo, One hindi, time. hindi mo kasi pwede sabihin na pag hindi mabilis mag-rap, hindi magaling mag-rap, Oo, di ba? hindi ganun. Yung iba, Ano pre? Kalma mo lang. hindi kasi Huwag magalit pre. kaya ano, meron tayo tinatawag na double entendre, yung double meaning. Yan. Para may sasabihin siya, pero Ayan. May mga scheme din. Oo, yung mga pag naputol ang kadena, yan. Pag naputol yung multiple kadena, entendre scheme pa yun nga yun eh. Ay, yun yung mga tinatawag ko metaphor. Pero Oo. sunod lang. ayop Kasi yan. bahala na sila kung sila Oo, yun nga yun. Ito, mga multi, ayan, okay, Diyos Kalen, hindi sobrang bilis. Binura, oh, di ba? Pare-parehas ng ano, multi, Ano yung binura, sinara. sinara, no? Binura na, Tinura na. binuraan pa, sinarhan pa. Yun. Tapos, naputol yung kadena. Galit dyan. Kaya naputol yung kadena. Acting yan. Ikaw ba naman? Kaya naputol ka din kasi Ayun. Hindi, paano nga lang, paano Oo, naman. paano? Kasi, nagtitimpi pa nga, Hindi nagtitimpi. ba pre? Sibi mo yung ano. Sinarahan ka. ano yung linya ni Stella? Ano yung Europe niya? Sa unang tingin pa lang. Sa unang tingin pa lang, kala mo na wala akong ibubuga. Pero teka lang. Teka lang, sandali. Hindi ka na ako sa akin. Titigan ako sa mata. Alam mo ba na ganyan lang kaya mukha ko ano yun, basta something like Alam mo ba na, basta, Hindi lang Pag naputol to, pwede yun, yung talaga pre, tumatak talaga yung linya mo. Iconic na ito. Icon na, icon. Icon. Iconic talaga. Legit. Kasi, ano eh, cliffhanger siya pre. Cliffhanger Putol eh. to ka din. Paano nga? Oo. Isipin mo yun. Para pag nanood ka ng palabas, no? Pwedeng sa dulo. Para Kahit si pa kaya- Albert Einstein pag- pa eh. Kahit Einstein, di niya maano ma-explain yun eh. Tama, alam mo, sino nakapanood ng documentary? Dapat nga ang plano doon, di ba? Welcome to the next era. Tapos may kadena, mabubuhay. Tapos wala nangyari. Ano nangyari? Oh. Paano na? Di ba? Kahit si Charles Darwin, di ba? Yan yung mga theory. Charles Darwin. Darwin na yung mga- Pero pag yun niya yung, pag naputol yung kahit, hindi niya ma-explain yun. Hindi niya explain. Kahit yung Wala physics, na- mga physics, yung mga hydraulics, yung mga ganyan, mga algebra. Kaya pala, ano. medyo nasira Hindi mo ma-explain. Stephen Hawking, no? Ganyan talaga yung mga... Di ba? Di ba? Kahit magtulong-tulong Hindi ko ng kahit scientist, sama mo rin si Elon Musk, ewan ko kayanin na yung ano. kahit mag-landing mo lang ng alien, hindi mo ma-explain. Tsaka alam mo kung bakit yung mga Tesla walang kadena?
Kasi paano ba? Pag naputol ka kadena. Ayaw niya. Ayaw niya maputol. Ayaw niya Hindi na maputol. nilagyan ng kadena. Hindi na lagi ng kadena. Mahirap na. Solid. Elon Musk na yan. Gumawa na siya ng spaceship. Oo, may Hindi na makakita spaceship. maputol kadena. May kadena ba? Wala. Ay, sige. Hindi siya maputol. Bumabalik yung ano yung mga SpaceX, di ba? Yung mga ano. Pero walang bawal na bawal. Uy, meron na tayong 12k viewers daw pala. 1 million viewers, 12 pre. million viewers pala. Oh. 12 million viewers, tsaka 500,455. Oo nga, no? We have almost 4 million subscribers. Dapat gawin yung 4 million Oo nga, yan. no? Pag nag-4 Oh, ngayon million na, yan, ngayon na. mag-release agad kami na susunod na kanta. Pero hindi ako lang na-realize, medyo madami na rin pala, no? 3.7, 3.6. Oh, laki na niya, no? Isipin mo yan. Dami na rin pala. Oo nga, no? 4 million tayo, to be honest. Isipin mo na lang. Pag naputol pa ang kadena, yari. 4 million, 5 million. Woo! Anong meaning ng app? Bala ka, alisipin mo. Punta naman kayo sa South Luzon, Cavite. Oo, walang masyadong ganap sa Cavite, no? Galing sila sa Cavite, Laguna. Ay, tama, Laguna, Cavite, no? Hindi, Cavite yan, Laguna. Cavite, Laguna, oo nga. Ano sabi Steve, babatukan na kita eh. Babaon. Babaon. Akala ko Babaon ka, pre. Bibigyan ka isang daan. Babaunan. Babaon. Hindi ka dito, babaunan kita. Pero pagkakarinig ko, babaunan kita. Sige, bigyan ka isang daan. Kasi nag-make sense din naman kung babaunan mo siya. Maulan mo siya. Pero babaunan. Yung ano yung kay Jana yan Ikaw eh. pa ng tanda. Nakalig ka Pre. naman. Hindi na naisip yun. Oo, di ba? Nasabi niya doon, di na makabasag pinggan. Sige nga, igano mo nga kung di makabasag yung pinggan. Kaya nga, kwan eh. Nakalig ka na ba ng kwan? Isang ihan. Makaluya. Ano yung sila makaluya? Luya. Makaluya? Luya. Ano yung yun? Makaluya. Ano nga? Luya as in luya. Luya. Pagkain. Ano yung yun? Makaluya. Pait. Makaluya ang laugh? Ano din yan eh, parang metaphor na parang paano pa kayo. Ano nga? Ano nga? Ano Bisaya ba yun? Makaluya? Hindi ko alam ano ibig sabihin, ano ba sa Tagalog yung makaluya. Uy, ilang minuto na lang? 5 minutes. Ba? Sana Cavite event. Wala pa. Oo nga, hindi tayo nagpe-perform sa Cavite. Last Hindi performance. ba? Nakapag-perform na tayo doon. Oh, yung Imos ano? Yun lang. Tapos wala na. Hindi na sundan talaga. Ano? Hindi na May nasa- mga may nag-i-invite ka, so syempre hindi ko tumutugma. Pero nag-dunkin tayo doon, yung opening. Yun. Last. Pero Pero wala yung major performance. So baka naman, Imus, o kaya ano, no? Oo. Naman, Makapag-perform tayo dyan, talagang malupit yan. diba? hirap kasi. Kaya, hindi may nag-invite Ako sa yan. akin doon. Pero ano, Oo, nag-message sa Instagram. tama ko yan, ano pa tayo doon eh. Hindi ba hindi. Maganda venue doon. Ano ba mga malalaking stadium sa Cavite? Actually, Cavitex. Sa Pitex daw. Doon ka mag-perform. Wala, di ba? wala. Ano na yun eh, meron yun sa may Imus Plaza. Yun na yun. Yun yung malaki. Ano parang court. Basketball. Oo nga pala, sabay-sabay tayo manood ng music video ngayon pag nalabas na. 4 minutes. 4 minutes. Huwag na kayo umalis sa live na to. You will automatically be redirected. Directed to the music video. So, di nyo na kailangan mag-type pa. Yes, mag-aantay lang kayo. Antay Kahit lang. di nyo na Sabay-sabay na natin panoorin. refresh ba nila? Parang hindi na ata, diretso na ata eh. So, Para magbibilang agad. panoorin niyo po yan, syempre. Pinaghirapan po namin ito. At, ayun, isa po itong makasaysayang collaboration. Talaga, napaka-iconic. Oo, di ba? Hindi ko pa naman, maputol yung kadena. Talagang makasaysayan to, pre. Sabi mo nga, kahit si Albert Einstein. Charles Darwin. Yung mga best minds. Oo, kahit si Professor X niya, hirapan na dito. Tsaka si Magneto eh. Wala. Si Magneto, di kaya patulin yung kadena. Yun naman, pre. Pag si Magneto na, sumali na. Ano yan? Ken, pansina ko ba mo hilakjud ko? Ano ka? Pansin ako bang mo Pansina, Sabi niya, pansinin mo ko, iyak ako pag di na siya. Hello. Hello. 2,500. Grabe. Sa uli.
Josh, paano yung finger heart mo? Ito ko yun, oh. Ito yung finger heart ko. Oh, Finger heart. Ayan. Yeah. Finger heart din kayo, pre. Ayoko. Ganun, oh. Yan ako sa tatay ko, pre. Ina, kagat. Ganun ba? Pinapag-isapan ni Papa mo. Hindi naman. Ang laki-laki ko na eh. Alam ko na yung tama at mali. Pinabalo ko pa ba ng Papa mo, pre? Pag uwi mo, paluin kasi. Last 2 minutes. Last 2 minutes na lang po natitira. Guys, malapit na mabuto lang ka din. 2 minuto na Dapat lang. talaga tayo ano eh. Ako dyan. Yung may effect pala parang gumagano yung kadena. Tapos pag naputol sa kamadira, i-redirect na sa music Hindi video. na-imagine ako, Gabs. Papatato mo kaya, paano kaya? Paano kaya ka nabuto ng kadena? Oh. Hindi, kitukin mo. Hindi, di ba kadena dyan? Tapos, dugtong dito, tapos gagano pa. Dapat ka dito. Ang galing. Parang ito. Kadena yan, ganyan. Hindi ako puto. Oo. Paano pa kaya? Dapat yung agent mo. Paano pa kaya? Sira ulo talaga. Ang Ay, ulo. kadena! Ay, hindi. Joke lang. Hindi, yung sinasabi niya yung posas. Yung Oo. posas. So, ayaw pa isang minuto na lang. So, wag na Pero, kayo may umalis tanong dito. ako. Nakiuras lang tuloy ako. Anong parang na patato? Depende. Depende kung saan. Hindi, Masakit. yung sakit. Alam mo yung, pag gumising ka pa sa umaga, hindi mo rin wish na, ay, drawing yung kamay ko. Hindi mo siya. Yung pinakauna, parang shocks. Parang- Nasa akin ito ng habang buhay. Oo, parang ganun. Ay, dapat talaga iisip. So, dapat meaningful talaga yung Oo, papagawa. hindi. Pero pwede naman. Tumang natin. Gusto mo. Kadena na lang. Tapan natin yung sa'yo. Oh, pwede kadena tayo matatawa. Pero, ang dami kong ano eh, Like, balahibo. alam mo pinakamalupit na ipatato? No regrets, pre. No regrets. No regrets. Pag pinatato mo yun, kaya kayo, Next March. Pag Next may March. nagpatato ng no regrets sa inyo, automatic fan meet. Oy, feeling ko talaga, Pag may nagpatato pag naglabas na- na tayo ng music video next time, dapat may kadena na tayo yung ano ni Josh. Feel ko alam mo na yan eh, icon. Ayan na daw, nandiyan na daw. Gusto na nila. Ayan, ayan, Bye-bye. ayan, Thank ayan. you so much, guys. Huwag na kayo. Alas 7 na. Bye-bye. Thank you so much. Bye-bye. Thank you so much, 18. Thank you so much. No regrets. Wag na kayo nakalis sa music video na to. Diyan na kayo. Diyan lang kayo. Huwag kayo alis. Kung huwag yung imalis dyan, pangit. Mariredirect Ang hindi tumalon, pangit. Up, down, Gawin ko nga up, rin. down. Gawin ko nga rin. Ano?